For today's vlog, check natin ang aking MOSSO 735 na naka 105 group set na merang RS010 wheelset at ITM cockpit. Ang una natin check ay ang aking frameset. Ito ay MOSSO 735 TCA na naka-internal cable na at size nito ay 53 sa top tube at 51 sa seat tube. At ang fork ko naman ay carbon fork na may alloy na steerer tube. Ito naman ang aking RD. Ito ay SHIMANO 105 na 58000. At ang susunod naman ay ang crank ko na 52 to 36 teeth. Ang susunod naman ay ang FD. Ito rin ay 105 at 58000 ang version. At ito naman ang cogs 11 to 28 teeth. At ang susunod ay ang SHIMANO caliper 105 din. At ang aking STI na 105. Then, ito ay 110mm at negative 7. At ang dropbar nito ay ITM SX7 din na size 40. At ang aking wheelset naman ay RS010 na merong MAXXIS tire na 23C. Sunod naman ay ang LABICI SEATPOST na size 31.6 at ang saddle ko naman ay RINPOCH saddle.